Sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano mag-install at mag-host ng WordPress online for free. Kaya tara, magsimula na tayo. Ang pinakaunang step para mag-establish ng isang online website ay ang maghanap ng isang web hosting provider. Kagaya ng Bluehost, HostGator, GoDaddy, at marami pang iba. Pero karamihan sa mga kumpanya na to ay ino-offer nila yung web hosting service nila na may bayad. Pero meron din namang mga online websites, kumpanya na nag-offer din ng free web hosting. At isa sa mga yan ang tinatawag na Infinity Free website. Okay? Na siyang gagamitin natin para sa course na ito. So ito po yung website ng Infinity Free. So ito po yung link nila ay yung address infinityfree.net. At nag-offer sila ng free unlimited web hosting. Okay? Completely free website hosting na may unlimited disk space at bandwidth. Now, syempre, disclaimer lang po, di porket free yung hosting nila is talagang walang restrictions or completely limitless yung privileges na ino-offer nila. Kasi meron din silang tinatawag na premium hosting. Okay. So, pag premium na, pag sinabing premium is may bayad na, usually kailangan mo na mag-subscribe ng premium account pag yung services, yung mga features, yung mga resources na nasa free version ng account mo is hindi sapat sa'yo. For example, yung sa super premium na account nila, so 100 FTP accounts, 100 email accounts, 20 hosted domains. Kumpara sa Infinity Free, isa lang yung FTP account. Limited lang yung server power, pero yung sa premium or more server power. So, okay lang. Okay. So, gagamitin man lang natin yung Infinity Free para ma-demonstrate ko paano mag-configure at mag-set up ng isang website gamit ng WordPress. So, syempre, kailangan man yan i-host sa isang. So, ito yung gagamitin natin for the entire course. Completely free. Now, unang gagawin natin is kailangan mo natin mag-register ng account. So, ito, click natin tong register account. Okay. So, sa sign up, so kailangan mag-input kayo ng active na email account nyo. So, kung meron kayong Gmail account, Google Mail account, so, ilagay nyo lang dito sa email address, passwords, okay. Now, since meron na akong existing account sa Infinity Free, so, magsa-sign in na lang ako. So, okay. Click yung sign in na button. Ayun. So, once naka-sign in ka na, so, i-direct ka sa list of accounts mo. Okay. So, in every account is isang website. So, yung susunod nating step, okay, once maka-enter ka na sa website, is to click this create account na button. Yeah. Okay. Then, siguraduhin nyo na yung pinili nyo is subdomain na hindi yung custom domain na option. Okay.
So, subdomain, so ito yung silbing pangalan ng website nyo na siyang itatype ng mga users nyo kung mag-visit sila sa website. Okay. So, your name, pwedeng pangalan nyo or kahit anong pangalan na okay. So, para sa example na to, okay, yung pangalan ng subdomain ko is Balo Stephen. Then, okay, dito sa domain extension, pili lang kayo kung ano yung domain extension niya. So, pwedeng ito yung pipiliin ko, Loves to Blog, kasi vlogging site man yung website na gagawin ko. Okay. Pag sinabing domain extension, ito yung pinaka-last. Kasi yung isang URL, yung address na ini-input, ito yung domain or subdomain. Okay. Tapos ito yung domain extension. So, sa domain na, para sa website na natin, okay, bale, ito yung subdomain natin, tsaka ito yung domain extension natin. So, mamaya makikita nyo kung ano yung itsura ng URL ng website natin. Okay. So, click natin to, search domain. Yun. So, nag-green. The domain balostephenloves.blog is available. So, pag wala kang kaparehong subdomain, so okay, puproceed tayo sa step 2. Okay. So, ito na yung step na mag-input ka ng account password. Password ng account mo. Itong account. Balo Stephen Loves to Blog. Okay. Ito lang yung click natin to. Okay, for security purposes to siya ng website. Yun. Then, click natin itong create account button. Ayun. So, na-create na po yung account natin para sa website gagawin natin. So, yung susunod natin gagawin is click natin tong open control panel. Now, kung sa cellphone kayo nag-access, in-access to so tap or click. Okay? Tap sa cellphone, click sa laptop or desktop. At yun. So, i-redirect niya tayo sa panel. Yung pinaka-dashboard. But, since ito yung pinaka-first time na kinreate yung account, so meron siyang important notice. So, click lang yung I approve na button. Okay. So, for first time lang yan. Okay. Pag first time na na-create yung account, lalabas mo yun. Pero pag susunod, na pag login mo enter mo sa dashboard, sa panel, itong panel, so hindi na yun mag-a-appear. Now, susunod, yung gagawin is, punta tayo dito, yun, sa baba. Dito sa may software portion, and click natin itong Softoculus App Installer. At i-redirect tayo sa Softoculus Installer na portal. Ayun. So, makikita nyo, okay, merong WordPress. Ito yung i-install natin sa website. So, napakadali lang po. Click lang natin tong install button. At, okay, pagkatapos nyan, lalabas po yung mga yung software setup. Meron lang tayo pang
edit lang ng mga settings before natin i-install. So, okay na tong sa choose installation URL. Okay. Dito sa site name, ito yung silbing pangalan ng website mo. Okay. So, site name could be anything. Pwedeng pangalan ng kumpanya ng agency, or kung personal to na blog, pwedeng pangalan mo. So, yun. So, since blog to siya na website na gagawin ko, pangalan ko lang yung ilalagay as my site name. So, site description is description kung ano yung what is your website all about. So, since web blog to siya, so simplify ko na lang, my blog. So, kung yung website nyo is about tutorials, so tutorial website yung lalagay nyo dito sa site description. Okay. Now, dito sa admin account, meron tayong admin username and password. Ito yung silbing admin account ng WordPress. Okay. So, sa admin username, okay, ito lang yung gagamitin ko kasi ito yung ginamit ko sa previous accounts ko. Admin password, i-click ko lang tong hide para di nyo makita. Baka may masama kayong gawin. Okay. Admin email, so importante po to. Admin email, make sure nga yung input nyo dito is yung active, yung ginagamit nyo na email address. Select a language, okay na to. So, ito, sa plugins, so meron kang option na i-check or uncheck, enable or disable to. Pero ito, since importante to kasi for security purposes to siya, so i-click ko lang to. Ito, i-leave, uncheck ko lang to kasi later i-install natin yan. Okay? But for now, ito lang. Okay? Kasi meron, ipapakita ko muna yung default. Ano yung default na itsura ng WordPress editor. Okay? Kasi pag kung i-install natin itong classic editor, mapapalitan yung default editor ng WordPress into classic editor. So, later sa mga future videos natin, i-explain ko kung ano yung pinagkaiba ng classic tsaka yung default na editor, yung tinatawag ng Gutenberg editor ng WordPress. Okay? So, last step, so sa select theme, pili ka kung ano yung itsura ng website mo. Okay? So, kung wala dito sa apat yung gusto mo na design, theme ng website mo, so meron arrow, click mo lang, yan. Okay. So, let's say, for example, ito yung napili ko. Ito na lang, blue. So, ito yung napili ko. Click nyo lang yung select na button, okay, para ma-specify nyo kung ano yung theme na pipiliin nyo para sa website nyo. Okay? At once okay na lahat, okay, kontento na kayo sa mga settings, configurations nyo, initial setup, settings para ma-install yung WordPress. So, click na natin itong install button. And, hintayin lang natin ito ng mga ilang minuto. So, kung mabilis yung internet nyo, mas madali lang to siya mag-loading. At
Congratulations! The software was installed successfully. So, yun. Eto na. So, click natin to para makita natin kung ano yung itsura ng initial look ng WordPress website natin. Okay? Okay. Medyo nag-loading siya. So, kung pag-install nyo, ganito yung lumabas, ano lang, hintayin nyo lang. Kasi, according sa website nila, meron silang explanation kung bakit ganito. Okay. Asan yung webs natin? Ito. Yan, okay. So, please note that it can take up to 72 hours for a new domain name to start working. So, yung domain na ginawa natin, itong Balos Steffi Loves to Block, so it may take up to 72 hours para ma-display niya yung website na ginawa natin. So, ngayon, ito lang muna yung itsura niya. Ano lang. So, yung explanation niya, okay, ito. So, ano na lang, check nyo na lang. Okay, itong link ito. Basahin nyo na lang. Okay. So, a few moments later. So, ayan. After ilang minuto na paghihintay. So, ito na po yung website. Initial look ng website natin. So, kung papansin nyo, yung site name, ito, Stephen Balo. Tsaka yung site description, my blog, dito. Then, meron siyang initial nga post. Example na post. So, ito yung title ng post. Ito yung content ng post. Comments, recent comments. Yan. So, punta tayo sa admin. Okay. Admin ng WordPress. So, doon sa admin ng WordPress, doon tayo magkukonfigure. Yan. So, kung naalala nyo kanina, doon sa Softaculous installer, yung sa admin account, username and password, ito na yon. Dito natin i-input. So, ito yung password. So, make sure nga naalala nyo pa yung admin account at password na create nyo kasi mahihirapan na tayong i-recover yun. Okay, click natin yung login. At after a few minutes, ayun, sa wakas, nag-load na. I-load na niya yung admin panel ng WordPress. At dyan nagtatapos ang ating tutorial kung paano mag-host at mag-install ng WordPress online, okay, for free. Okay. Sa susunod na video, pag-uusapan naman natin kung ano-ano yung mga bahagi ng admin page ng WordPress.